panda. Ayun si Pandita. Sa covered walk. Covered walk na lang tayo. And then tatawid tayo doon. Taxi stand. Tatawid kami dyan. Buy 2 extra large for any drinks and get free. Talaga meron tayo? Sabihin na kami yung dati kasi... Punta muna, kabili akong tinapay. Welcome to LuvLiNes. Ako magbabayad. Tatay ang anak mo, magulang. Ayan si Panda, oh. Pandita. Panda ko, hindi yung anak. Si Panda ko, hindi yun eh. May Panda kami sa bahay na kasing laki niya ng ano. Oops, baliktad pala. Ayan, sama sa hotel. Bale ito ma'am, if ever po, nandun na kayo na saan, kukunin yung details na resibo ko. Ito po yung receipt number. Amount purchase po. Amount purchase. Date of purchase, store code, terminal number. Then may tanong po doon kung ilang taon na po si Mr. D. 4 years lang po yung sagot. 4 years. Ay, happy anniversary. Kaya pala may Panda. Shout out si Ayala. Ayan. Yan, shout out. Happy anniversary si Ayala. May Panda. Asa na kaya yung Panda? Sige, sayaw Panda. At, naku, as usual, ayan. Ang adapted, ng St. Paul, nasa mga. Tara na. Nanay, gusto mo pinakita ng meeting? Hindi na. Uwi na tayo, gabi na. Thank you. Kunin ko na tong Paro-paro jeep. Yung Panda. Ayun si Pandita. Kami galing doon. Bababa tayo ng isa pang baba. Sige. Paro-paro jeep. Baba na tayo. Dito tayo umakyat eh. Mas madali pala, di ba? Olympic Village agad. Alright. It is Sunday here at Fairview Terraces. Bababa na ako. Oops. Sige. There's flickering. Ayun na yung flicker doon. Fairview Terraces. Uwi na tayo. Let's go home na. Dito tayo dadaan. Oh my, gusto mo, libre mo ako ng TV? O kaya libre mo ako ng organizer. Dito oh. Let me see. Mr. DIY din to. Galing tayo sa Mr. DIY eh. Walang organizer. Okay. Ayun, Western, second floor. Own days dito. Miamia, there. That's the stage. Ayun. Guess what? Guess what? Guess what? May mga sasakyan. Yan, sasakyan no. Ang cute na mga yan. Sabay, Ayan. Hallelujah. Mango. You see the mango? There's the mango. Oh, that's the mango. Mango eh. Ang laki ng damit. Hindi kasya yun sa'yo na. So, like a diamond.
Shine bright like a diamond. Alright. And it's, hindi tayo dyan dadaan. Dito tayo dadaan. Kasi walang bubong doon. Ito naman ang drawing. Look at that. So, we're here. Pasok ka sa pinto. Design lang yan. Design lang yan. Under construction. Yeah. So, here. At the neighborhood. There. And ito. Sa front. Sa front. There. Let's go lang. Balikot ang kamay ko. Sorry. Very colorful. Contis Bakery. The Contis. And nag-close yung door. But it opens. Dahil kami ay uuwi na. Yan. Ganyan. So, lalabas na kami. Dito yung guard. And then, dito kami dadaan sa covered walk. Covered walk na lang tayo. And then, tatawid tayo doon. Taxi stand. This taxi lane gives priority to persons with disabilities, senior citizens, and pregnant women. Ito yung taxi nandito. Tapos, ganito yung halaman ko sa bahay, oh. Tumatangkad siya, naka-green. And it rained. But there's no more rain. No more rain. Kami. Ayun yung SM. Doon kami nang galing sa Terraces. SM Fairview yun. And there goes that rock. Yes, really. Atawid kami dyan. Alright. Redwoods. Yun, redwoods. And then, ayun. Doon kami sa Jollibee tatawid. At doon din kami sasakay. Bandang ano na tayo. Bilis naman ako. Nagkadamo na yung ano. Slow down. Number 37 mga poster. Buy 2 extra large for any drinks and get free. Talaga meron kayo? Oh. Sabi na ano kami dati kasi taro. Ba? Taro. Tapos yung ano sa isa. Punta muna, kabili akong tinapay. Internet. Akong tinapay. Para diretso na kami pa uwi. Doon. Ay, babalik kami. Search namin. Ay, gusto ko ba? Oops, isarado. Oo, masarap to kasi libre. Nanay, gusto mo? Siyempre ikaw magbibit-bit. Thank you. Payong. Nakarating na kami at ito yung aking pinamili sa DIY. Mr. DIY. Ayan. Chopping board. Sponge. Cotton.
Sewing kit. Ano pa to? Cotton buds. Cotton buds ni baby girl. And pang spray. Insecticide. Insect. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.